Ilocano Math TV, ating bagtasin ang Binondo. Binondo. Wow, ang ganda po ng disenyo ng building na to. Philtras Bank sa Binondo. At ito pa rin ang Filipino-Chinese Friendship Art. Ang mga yan po ay galing ng Divisoria. So tatawid tayo ngayon. Punta tayo sa Binondo. Ayan. Tawid, tawid, tawid. Quinten Paredes Street ito. Yan yung Filipino-Chinese Friendship Park. Ganda. Tatas ng mga buildings dito. Palalakarin natin. May mga nilagay silang mga structures na parang ganito. Taas ng building na to. May mga construction. Oh, nako, kailangan nating tumawid. Tatawid tayo. Daming sasakyan. Basta-basta makakatawid.
Mahirap tumawid. Ito. Tawid, tawid. Yan. So patuloy tayo sa ating walking tour dito sa may Binondo, area ng Binondo. Ayan, ang nakikita ninyo ay ang Binondo Church. Dito talaga makikita mo yung mix ng Chinese art at saka Spanish. Ito, Binondo Church. Ang ganda din po ng Binondo Church. Sa side po ito ng Binondo Church. Ayan, Divisoria, Tayuman, Lucky Chinatown. Yan na po. So ito po ang entrance ng Binondo Church. Napakaganda ang design.
Yan, Ilocano Math TV, hanggang dito na lang po. Salamat sa patuloy na pagsubaybay, Ilocano Math TV.